Kasabi ng pangapupos na ng banwang 2023, mayari na muna maning deadline ang Senate na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para king consolidation na rin prangkisa kaugnay na ng Public Utility Vehicles o PUV Modernization Program. May itong yakarang requirements ini para king vehicle registration ngayon 2024. Kaya obligado lang numakyabe ring driver ka rin transport cooperatives imbes ibalaos na mo yung single ownership at boundary system. Agpangkareng mamasada akasabi na ni CLTV 36 News, ala nung akarapatan niya tinakikinalamo kayang mandato na ng gobyerno. Kalupa ng Robert Pasion, abibiyahe kayang rutang Angeles San Fernando. Sa pilitan niya mong may kaya kami, baya kaming makapag-renew. Balang ma-restore kaya kaming sagin, makanyan mo po. Akakitda mo naman kano yung matsura maging epekto na ng pamalubda king metong ako operatiba at tinaing pangalakora mando king sarili ng pamamasada. Alagip na sa tingin. Pigaga na kanda mo naman ng PUV modernization, uling alala ka ng panyaling bayong sakin. Base kang DOTR, mamabot siya kang 1.4 million to 3 million pesos sa modern PUV, depende king unit. Mila po bayad detang sakin na bayong mareto kasi mala po kasi bali nung kumagay mang kareto, mila po uli kang balemya pong alam mo rin pong malyari. Ang gaman ngeni, sasalangsang laring mapin ng mamasada king programa na ng gobyerno. Bari ko mo pong pabalo, kaya kayo na, kaya katang programa yung bibigyan ng gobyerno, wala mo yan pong makatulid. Nakalke pong pakakasakit, magkakasakit na driver naman ito, pag-aral ka rin kaya kaming anak. Kaya kami pamamasada, magmaneho, kaya yung PUJ ni, kaya ni mila po pera gulden ng anak mi at para ka nun. Ngayon po buriling gobyerno, bisa na kayo ng lalako. Nanong kapalit biya na po kaya kami kapalitunan. Nanong pong kapalit ng biya ng para suportan na lang kaya kaming pamilya. Alaya pong biya sa ako, yung gobyerno kaya kami. Kayawsan na pa ng jeepney driver ay Roel Tamayo ang pakiramdaman in karelang sa ingsiyeng. Nung ali, papatayan na kaya po, tunggal ditak. Tunggal ditak na kaya pong lalako kapalintunan. Nga po ita, buri ko pabalo kaya katang presidente. Sana, pakaintindihan na po kaya kaming inahing. Inahin kami pong malating tao. Kami pong magkakasakit talaga. At kami naman pong serbisyo ming mamasada. Marakal kaya bibigay serbisyo ka rin commuter. Imbes na kabudla mo ka mawala rin kinangkarang sakin, maglubnaya mo sana ka ng bayo ng gobyerno at eda nila pakialaman. Diyan palubda na po, paborita rin ang paluburetang bayo. Eda na kaya mo po sana pakialaman. Okay naman po itang palakad wala naman po problema. Uning maging problema po, itapin, tunggal ditak sasakalan na kaya batal Samantala, nilinaw na namang Department of Transportation Undersecretary Timothy John Batan, king metong a report ay December 31 na deadline na ng consolidation, haliwa pa ang modernization. Base pa king Facebook post na ng DOTR, ang gano'n lamang January 1 to 31, 2024 malyaring mamasada, ring unconsolidated o individual operators o driver. King panahon na ini, magluwalya namang show cause order ang LTFRB. Ako, ang kaya kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin.